tayo. Wala akong kasama, wala yung anak. Isda. Isda yung ulam ko. Tsaka nilagang buto-buto. Kain ako dito. Bahala kayo dyan, basta ako kakain. Puka, may sili. Kain. Kain. Bahala kayo, basta ako kakain ako. Tanghalian. Katatapos ko lang naglaba. Yung ulam ko mga tira-tira. Ito kasi tira namin ito kahapon. Tanghalian. Kami kasi hindi ako kumakain ng umagahan. Kakape lang ako. Carrots. Kain. Kain tayo, kain. Ganun ako pag tanghalian, minsan lang yung anak ko dito kakain. Kulang mag-isa. Nasa trabaho. Basta ako kakain, ako bahala kayo dyan. Yaw-yaw tayo habang kumakain. Ganun ang buhay ko dito. Ay, nako. Masarap magkamay.
Mumukbang ako. Bahala kayo. Basta ako, kakain ako dito. Bumili kasi ako kahapon na kalahating tamban. Kaya yung tawag nito. Ununan tanahan ba? Ununan. Paksiw. Sa Tagalog, paksiw. Ayaw man ng anak ko ng paksiw. Pinirito ko na lang. Tama, makain naman lahat eh. Pag pinipirito. Malutong. Na. Kumusta dyan mga kapatid ko sa Montalban? Si Papa. Yung asawa ko sa Bohol. Kumusta? Nag-ano siya kayo? Pakupras. Pakupras siya ngayon. Ewan ko kung magkano na ang kilo sa kupras. Kaya busy siya ngayon, busy. Tapos na ako. Ubusin natin kung nasa plato. Kailangan mo lang matira. Tapos na. Sili. Kandang sili. Saging. Diba? Nag-doorbell ah. Yung doorbell dito sa second floor, eh, nasa ground naman yung taga-bukas. Diba? Ano? Tapos na ako. Kumusta yung kapatid ko dyan sa Amerika? Sana. Kulang yung saging ko. Diba? Ganun lang kadali magkain. Pag mag-isa ka, wala kang paano. Tapos na ako. Tubig.
May ice kasi sobrang lamig. Ay, init. Eh. Bye-bye. Salamat sa susunod. Huwag kayong malimot mag-subscribe, mag-like, mag-share kung gusto ninyo. Thank you sa nag-subscribe sa akin. Okay, bye-bye. Love you. Love you sa inyong lahat.